today, ang gagawin natin is yung fresh makeup. So, umpisahan na natin. So, maglagay muna tayo ng Maybelline Pore Eraser. Para matakpan yung mga pores natin dyan. Dito kasi ako mas maraming mga pores. So, yan. Then, maglalagay tayo ng foundation. Yung foundation, ano lang, small amount lang, wag sobrang kapal. Kasi nga, since mainit sa labas. So, lagay lang tayo ng konti. Gamit tayo ng paddle brush. So, ayan. Tapos na tayo mag-foundation. Tapos, gagamitin natin powder yung Nichido na final powder. Yan. Then, sa kilay. So, yun. So, since fresh look makeup to, so, lalagay lang natin. Hindi tayo maglalagay ng liquid eyeliner. Lalagay na lang natin is mascara. Tapos na yung ating mascara. So, para lang ma-pop up yung size natin. Then, sa blush on, konting blush on lang. Dahil nga fresh makeup, so medyo dapat nag-blush yung ating cheek. Yan. So, konti lang. Diba? So, ayun. Yung ginamit ko sa lips is yung lip tint from Kriszia M. Isa siyang YouTuber, beauty vlogger. So, in-order ko to sa Shopee. Lalagay ko na lang yung link ng sa Shopee sa baba. And then, yung shade nga pala nito, Cheesecake. So, ayan siya. So, fresh lang tayo. Yung amoy niya, bango, amoy parang amoy grapes na hindi ko maintindihan. Pero mabango. So, mura lang naman to, 130 pesos lang naman. Then, plus shipping fee, so 170 pesos. So, ayan siya. Maganda yung packaging niya, ang cute. Parang pang girly. Ayan. Then, pigmented siya. Yung paglagay ko pa lang ng
pag isang lagay ko pa lang, so sobrang nagulat ako, kumalat na agad siya. So maganda siya. So I think merong 4 na color to. So ang in-order ko lang muna is yung cheesecake. Pero next, siguro sa mga susunod, order ako ng ibang color niya. So yun. So ang name niya sa YouTube is Kriszia M. So hanapin niyo na lang siya, tapos subscribe din kayo sa YouTube. Yun lang. So yan. So, ito yung ating fresh makeup look for today. So, madali lang. Tapos, magaan lang sa mukha kasi since mainit. So, hindi na kailangan ko ano pa yung nilagay natin. So, ayan lang. Aura ka na. Pwede nang lumabas na naka-ganito lang. Diba? So, yan. So, please don't forget to subscribe and then like this video. Thank you.